Pero bago pumunta talaga ng Katunggan, kailangan timing talaga. Pag Ganun ka hibas to eh. Pagdating namin doon, hibas. Oo. Pag planuhan ba na ganitong araw, hubas na hubas. So, puntahan natin ganitong, ganun kami pag pumunta doon. Kasi si Dilio lang yung nakasama ko eh. Mainitin. Nakakuha lang ng palpas na. Dami na nakuha na tuway. Panalo na matulit na. Hindi pa nga kami nakakapanguha na hindi pa nga kami nakakapamingit eh. Tuway pa lang. Ano ka? Ano ka? Ano ka?
Kahit na anong
years na nakita na ba ay ganitong malaking maganda. Sabi ng isip ko, ating mga Johnson, Vergara, Johnson, Vergara, gusto ng habal, isang laki. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang ito ang pinakamalayong planeta mula sa atin. Kaya ito sinali sa una natin dito. Dahil taong 2006 lamang ay hindi na ito kapilang sa siyang na planeta sa solar system. Bakit nga ba hindi nakabilang ang dito sa siyang na planeta sa solar system? Mayroon tatlong katangian para makumpirma at matawag ng planeta ang isang bagay sa kalawakan. Una, dapat ito sa sarili ng star. Pangalawa, sa pagkakalaki nito para matawag ng planeta. Ito, dapat kaya nito itago ang limang bagay o asteroid sa kanyang pangalanan. Man o mahigit sa kasamaang bagay ay pinakuha ng minuto ang mga katangian para maging isang ganap ng planeta. Baka pagdating ng panahon ay bumangga siya sa maraming bagay o asteroid at pagbago ng kanya. Dahil sa
Tito Ed, Mama Paban. Wow! Tito Ed, Mama Paban. Tito Ed, Mama Paban. Tito Ed, Mama Paban. Tito Ed, Mama Parang lang. Mama, baba. Muna, imo na obra. Rao. Kinakay. Mano? Gimana na ang mukha? Parang lang kayo mga ipapapang sa kwarta. Mabukan kasi. Sa balay ina. Agay! Sakit. Ako, nay.